Hi! Welcome back! Last time, napag-usapan natin kung ano ang retirement planning. Ano nga ba ang retirement planning? Importante ito sa buhay natin. Kaya magplano habang maaga pa. Kung hindi nyo pa napapanood yung video ko about it, panoorin nyo. I'll gonna provide you the link below. Alright, so, bakit natin kinakailangang magplano? Number one reason is inflation. At ang mga retirees ang higit na naapektuhan ng inflation. Kaya naman, dito sa video na to ay pag-uusapan natin kung ano ang inflation. At higit sa lahat, ano ang ating solution dito? Ano ang ating panlaban? Paano natin mapuproteksyonan o paano natin mabibit itong inflation na to? Higit sa lahat ay kung paano natin magagawa na ang inflation ay maging pabor sa atin. Yun pala, mga kaibigan. Kaya halina't samahan niyo ako, pag-usapan natin ito. Kumurangkada naman ang inflation. Sa Finance Department na bababa ang inflation. Hindi pa sa 5.2% ang inflation rate nitong Hunyo, ngayong 2018. Maging mukhang bibig na ng publiko yung salitang inflation. Ibig sabihin, kahit hindi mo nalaman... Ang inflation ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin o mga produkto at mga serbisyo o yung tinatawag nating labor cost. At paghina ng value ng pera natin. Wala na tayong mabili. Yung isang daan natin parang piso na lang ang halaga. Yung isang milyon parang 100,000 na lang ang value. Diba? Nakakalungkot. Yung dating isang kilong bigas, ngayon ay nasa 50 pesos na. So yung isang kaban, from 500 to 2,500 pesos. Sa labor cost naman, yung isang arawan, nung ako'y high school, ay 35 pesos lang. Ngayon, umaabot na sa 500 pesos per day. Yung lupa doon sa baryo namin, nung ako ay high school, ay mabibili lang sa 10,000, 20,000, 30,000. Nung ako ay nagkatrabaho, umaabot na siya sa 200 up to 300,000. Ngayon, ang presyo ng mga lote doon ay umaabot na sa 800 to 1 million pesos per lot. Anong dahilan na nagkakaroon ng inflation? Napakaraming dahilan na andyan yung supply and demand, pagtaas ng presyo ng gasolina, lago ng ekonomiya, pagyaman ng bansa natin, at marami pang iba. Pero mag-focus tayo doon sa solution. Paano natin malalabanan itong inflation? Mapipigilan ba natin ang inflation? Yung ba namang inflation na yan ko sa mga utak na hindi kaya? Hindi talaga kaya. Wala tayong magawa. Hindi natin kayang pigilan ang inflation. Parang natural calamity yan. So ang maganda nating gawin ay mag-adapt tayo rito. At ito nga ang ating pag-uusapan. Ito nga yung isi-share ko sa inyo. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Alright, number one solution doon sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ano ang ating magagawa? Grow your own food. Magtanim tayo ng sarili nating mga gulay. Yung pagtatanim natin ng mga gulay sa ating bakuran ay makakatulong ng malaki sa ating pang-araw-araw na gastusin. Magtanim ka ng papaya, malunggay, dapat meron kang tanglad. Meron ka dapat ng mustasa, talong, sili, kamatis. Yung kamatis ko, nagtanim 3 puno lang yon. Nakapagbenta na ako, tapos may whole year o one season supply na ako kasi yung mga natirang bunga, nilagay ko sa freezer. Magkaroon tayo ng tinatawag nating long-term solution. Like, for example, katulad nga nung nabanggit ko sa inyo kanina, yung pagbili ko ng lote. 10 years ako, bumili ako ng lote na ang sukat ay 760 square meter. 230,000 pesos lang ang bili ko.
pumapatak na 300 something lang yung kanyang per square meter. At alam nyo ba kung magkano na ngayon ang per square meter doon sa lugar namin? Umaabot na siya sa 1,000 to 1,200 per square meter. So yung lote ko ay nagkakahalaga na ngayon ng 900,000 pesos. So magkano na ang tinubo ko? From 230,000 to 900,000 something. So more or less nasa 600,000 pesos na. Kung i-divide natin yan into monthly, yung lupa na yon ay nag-appreciate ng mga 5,000 pesos per month. Isang lote lang yan. E paano kung meron kang 5 o 4 na lote doon sa lugar na yon? Yun lang yan ang lote. E kung may nangungupahan na, bukod pa yung upa. Ngayon, pag-retire mo, pwede mong patayuan yan ng apartment. Pwede mong parentahan yan para sa commercial space. Yung dalawang loteng nabili ko ay pwede sa commercial space. Yung dalawa pa ay pwede sa apartment. 10 years from now, that area will be developed. That area will be a town. And lot in that area will be more expensive. Doon naman sa pagtaas ng mga services o yung tinatawag nating labor cost. Ano nga ba ang magagawa natin? In your spare time, mag-aral. Sa panahon ngayon, hindi mo na kinakailangang bumalik pa sa eskwelahan para matuto ng skills. Sa ngayon, ang ginagawa ko ay pag-aaral ng mga skills. Pinag-aaralan ko ang pagkakarpintero. Pinag-aaralan ko ang paano maggawa ng iba't ibang mga bagay. Wala akong inaaksay ang panahon ng pag-accumulate ng skills. Kung sa palagay nyo, ito'y makakatulong sa inyong mga plano in the future, pag-aralan nyo na simula ngayon. And last, of course, solutions to inflation is yung pagkakaroon ng maraming pera. Dahil kung marami kang pera, eh hindi mo na kinakailangan gawin pa yung number one solution, number two solution, number three solution. Yung pera mo mismo is the solution. Right? Now, ang tanong, paano tayo magkakaroon ng maraming pera? Okay. Besides doon sa regular sweldo na kinikita natin, kinakailangan mag-isip tayo ng extra income. Ako bilang isang teacher, lahat na yata ng extra income dito ay pinasok ko na. So yan kabayan ang ating solusyon sa inflation. Number one, magtanim tayo. Let's grow our own food nang tayo'y makatipid. Number two, mag-aral tayo. Let's accumulate more skills para wala na tayong binabayarang labor. Tayo na ang gumawa. Pangatlo ay para maging favorable sa atin ang inflation, mag-invest tayo sa lupa. Habang tumataas ang inflation, tumataas din ang value ng lupa. Okay? At pang-apat ay magkaroon tayo ng extra income. Okay, yan kabayan, hanggang sa muling pagkikita, abangan ang susunod na video. At habang tumatagal, lalong nagiging exciting ang ating video, kabayan. So subscribe, share, may natutunan ka, i-share mo na yan.